Talaga. Isa pa rin. Sa pagkain. Pero ngayon wala pa masyadong kita ng puro tubo lang. Pupunta pa rin sa punan. Pero bawi naman yung punan. Detect mo ako kasi may nag-inom doon. Ito din isa. Naraglag. Ayun. Sige. Mabalik ka rin niya. Hindi mo. Mabalik ka rin niya. Yung, ibig sabihin sa JC, yung iba niyan makakaltas yan sa isang ibang doon. Recruit ka ng 100 katao. Yun nga yung inaano ko, yung ano yung ibig sabihin nila na magkakaroon ulit ng extension. Ano pa yung i-extend kung lahat BS mo yun at kinaltas na sa'yo? Diba na? Lahat ba ng dealer ay extension? Hindi na, kasi ang sabi magkakaroon daw ulit. Oo nga, meron. Kahapon sinabihan na ako. Nagulat nga ako eh. Nakakaano sila? May yung sense nila. Tsaka ako. Kakahula ka sila. Tatamarin na naman ako. Hindi ako kabayad yung internet niya. Ngayon natin siya. Enough na? Gusto pumukunin yun. Hindi ko yung bibig namin. Ganda yan.